Ala, no ice cream ha? Maybe that's bubble gum. Wow. I will be picking some more. You know, yeah, this one, we love this one, the garlic. It's so good. We love the garlic, yeah. Yeah. Oh, we were just here yesterday. Yeah. Ito masarap to. Kahapon. Masarap to. Nandito kami sa Humble House Bakery. So kahapon nandito kami. And nagustuhan namin yung garlic puff. Yan. Sabi ni Jimmy masarap yung coconut. But I want this. This one. Which one is coconut? This one. But I Oh, want this one. This one. Oh. Ano namin to? Our favorite bakery dito sa may east side ng Saskatoon. And see us, we do a lot of stuff. Everything homemade. We do everything in the house, everything from scratch. Yeah, and it's fresh every day. Fresh every day, yes. Yeah. We're here yesterday, but they don't have the sourdough because Joanna likes the sourdough bread, man. Yeah, that's why we're here right now. Nice. And you know what? The donut yesterday, it's so good. Isabel likes it. Yeah. I forgot how good it is. Like it's not filled with air. Yeah, it's so good. And this one, the garlic puff, the best. Everything's good. Thank you. Finally, sourdough. Nakabili na si Joanna. Marunong kayo ito mag-slice? Yeah. Yeah. So yan kakalabas lang namin dito sa Humble Bakery. Isa sa paborito naming bakery dito sa Saskatoon. Napaka-humble nga talaga ng may-ari niyan, si Jimmy. Yan. So itong nabili namin kahapon nandyan pala kami. Ano to? Karum cookies. You know? Yung lasa niya lahat, I feel like bias ako, Dad. Para sa akin lahat masarap. Ang cookie, kasi freshly baked. Masarap tong cookies niya. Itong Karum, para siyang hindi masarap, pero masarap. Pero masarap. Pero I don't think this is for everyone. Pero yung binili natin kahapon, may seeds siya yung parang... Yung seeds siguro ang may aftertaste. Pero masarap. Pero it's not for everyone. Yung binili namin kahapon, yung may cookie daddy na may white chocolate, masarap yun. Yung may white chocolate na cookies kahapon na binili namin, masarap. Pero tapos sabi niya, ang best seller niya is yung coconut cookie. Na patok daw sa mga Asian. Sa mga Asian. Pero hindi ko siya feel bilhin ngayon. Mas gusto ko to. Tapos, kahapon, sourdough bread. Tapos yung garlic puff. Kahapon, umupo na kami dito sa sakyan. Bumili lang kaming dalawa. Tig-isa tayo. Isa lang ba? Isa lang. Nakalahati lang tayo. Kaso masarap. Bumili ulit ako ng 3, bumaba ako. Kahit si Isabel na gustuhan. Yeah. Tapos try may i-visit tong Humble House. In fairness, ang linis pati sa loob. Tapos lahat freshly baked. Kasi si Jim, baker talaga siya. Baker. Yan ang pinag-aralan niya. So, for me, sulit siya. Para siyang isa sa mga hidden gem. Katabi siya ng Labamba na soon kakainan natin. Local talaga siya ng Saskatoon City. Itong bakery nito. Kaya, let's support. Support namin ni Joanna. Yan. Ay, Daddy, nagta-tap dance sila. Tapos may music. Tapos marami kayong pagpipilian sa loob yung mga cookies. Tapos umaga pa lang kasi ubos na yung mga bread nilang iba. Ano? Buti nga natiran pa kami ng sourdough Kahapon sold out. Ang naan bread nila, Daddy, hinawakan mo yung naan bread. Napaka-fluffy. Feeling ko, bili tayo ng naan bread, punta tayo sa market mall, kain tayo ng paborito natin restaurant. Restaurant doon yung Indian restaurant. Yung butter chicken kasi nila. Very fluffy, Daddy, as in. Dito to sa, lalagay ko na lang yung address. Dito to sa may Boychuk, east side ng Saskatoon City. Yes, baby. So, the owner is Baby, Jimmy, tomorrow you're gonna rest. Humble House Bakery. Napaka-humble nga talaga naman may-ari nito. No? Well, kain muna kami ng cookies. May papasok na naman, Daddy. Hindi na bagong isip nila. Nabala kong donut? Yeah. Ikaw, kung gusto mo. Anong donut? May Boston, may may croissant. Ang sarap yan. Gusto ko yan. Good morning yan. So, kasi pa lang, alas 3:30 na po. Papunta ako ng airport. Gawa ng, meron akong flight papunta ng Toronto. Short trip lang naman. Balik lang naman ako bukas ng umaga dito sa Saskatoon.
may lalakarin lang doon, ano, sasamahan ko lang yung nanay ko sa kanyang lakad. So si Isabel at Joanna hindi kasama kasi nga maikli lang yung yung trip ko doon. Kasi bukas ng gabi Sabado ngayon, bukas ng gabi may pasok si Joanna, so walang magbabantay kay Isabel, kaya wala akong time mag-stay na medyo matagal sa Toronto. Yan. Medyo malamig ngayon dito sa Saskatoon, kasi parang 5 degrees ata, pero kahapon atang pumalo ng 1 ata, ng 1 degree ata kahapon, kaya medyo malamig. Kanina nga pumunta kami ng Berry Barn, yung mga kuya natin doon, yung mga kababayan natin na nagtatrabaho doon sa Berry Barn, naglalagay sila ng parang net doon sa mga halaman, doon sa mga bulaklak, kasi para daw para pamprotekta, kasi medyo malamig nga ngayong madaling araw, para maprotektahan nila yung mga bulaklak doon sa tapat ng bakuran ng Berry Barn. So yun, at punta muna tayo ng jet set. Doon ko iiwan tong sasakyan. Yan, punta muna tayo ng airport. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, I need a shuttle, please. Sure, yeah, I'll let the driver know, sir. We'll be there shortly. Thank you. Yeah, have a good one. Thank you. Lamig. Yan, so buti dito meron silang libreng shuttle. Malapit lang naman kasi yung airport. Nandiyan lang naman. Medyo malamig. Ako lang nandito. Ang aga pa kasi mag-alas 4 na. Yung boarding namin alas 5. Meron naman akong boarding pass na. So wala naman akong dalang luggage. Backpack lang na isang damit ang laman. At pangtulog. Yun lang. Dito sa parking na to, itong yan. Parang nasa $11 lang ata yung yung kada araw dito, Kasi nung pumunta kami ng Vancouver, dito rin namin iniwan yung sasakyan. Kaya safe naman, meron silang bakod. Doon kasi sa parking ng airport, medyo mahal na konti. Lamig. Nandiyan na yung shuttle namin. Meron na akong kasabay isa. Kakarating lang. Kakalampas ko lang sa security. Naud ako ng konti. Medyo kasi ako sa bag, yung mga maliliit na jam galing sa Berry Barn. 100 ml yun. Naud. Inistop ako ng konti. Salamat. Boarding na. Mag 5:30. Lamig. Yun, at 3 hours flight. Sakto. Alas 11 na. Sakay naman ako ng train papuntang Union Station. Salamat. So itong train na to siguro mga 20 to 25 minutes din po papuntang downtown ng Toronto, Union Station. So ano ba to? Ayan yung mga titigilan niya. Sunod daw Weston, sunod Bloor. Diyan kami dati na gala ni Joanna sa Bloor. And Union sa downtown. Ang bilis pala ng train na to, yung UP Express from Person to Union Station. Mas mabilis kaysa kung pupunta ka ng Kipling. Magbabas ka papuntang Kipling, magsa-subway line 2 papuntang downtown. So dito ka na lang, $12 ang bayad. Papunta na ng Union. Mga lang, 3 stops lang.
Union Station. And punta ako dito sa gilid na to. Para sa GO train. Bili ako ng ticket. Dahil wala akong ticket. GO. Bili tayo ng ticket. Okay. To Union Station to Guildwood. Ito. Single ride lang. Ay. $6.15. Guildwood Station. Hello. Oh, I'm okay. How are you? Oh my. Nakarating rin. The next day. Good morning. Yan. So, alas 6 na ng umaga. Linggo. So kahapon hindi na ako nakapag-vlog masyado gawa ng kami ay nabisi ng nanay ko kahapon. Ang dami naming ganap, dami naming lakad after ng lakad namin. Yan, so ako ay mag-aalmusal muna gawa ng bago mag alas 7 ay pupunta na ako ng airport, no. 9:40 pa naman yung flight ko, pero syempre yung boarding yun mga alas 9. Doon ako tatambay sa airport. Mag-almusal muna tayo. Yan. Ito, ginawa to ng ng border ng nanay ko. Sarap. Ang anghang pero ang sarap. Yan. Kahapon kasi, yun, nabisi nga kami ng nanay ko. Gawa ng, bago kami umalis ni Joanna dito ng 2023, meron kaming ginawang box. So ngayon, nandun siya sa taas. Pinahalungkat sa akin ni Joanna. Kasi ang ganap dun maraming chocolate dun na expired na nung 2023 pa. Pinagtatanggal ko. So, anong nangyari? Nabawasan yung box na dapat na ipapadala namin na nakalimutan na. Ipadala namin sa Pilipinas. Sabi ko kay mama, ibaba natin. So, binaba namin. Wala nang masyadong naman yung box. So, kami ay nagmadali. Pumunta kami ng No Frills, ng Dollar Store, kung ano-anong binili namin na makapuno lang dun sa box. Ngayon kasi walang sasakyan yung nanay ko, So, buti na lang, walking distance lang yung No Frills dito sa may bahay namin. Yung, dyan, ano pa ba yun? Yung Dollarama, Freshco, malapit lang. Kaya kung ano-anong binili pa namin na pandagdag, naglakad lang kami. Ang bibigat. Kaya, ang haba nung araw na pagod kami. Tapos, may pinabili si Joanna sa Scarborough Town Center. Nagmandali kami mga bandang, kasi nagsasara yung Scarborough Town Center mga alas 9. So, alas 8 na, sisimula na kami mag-pack. Sabi ko, oo nga pala yung pinapabili ni Joanna. Uber kami ni mama papuntang STC. Kaya nahabol namin yung pinasaglit ni Joanna. Anay ko na rin ang balang magpadala ng box na yan kung kailan niya gusto ipadala sa Pilipinas yan. At least nasara na namin, makaalis na rin yan dito. Laki din ng space niyan sa taas. Kaya nung natanggal yung nawapaglagyan, meron pang nailagay na iba. Sa Saskatoon kanina tininan ko, mga pagising ko around alas 5. 7 degrees or feels like 5 daw. Dito naman sa Scarborough, dito sa Toronto, 17 degrees kanina, ngayong umaga. Tama lang. Matay na naman yung mga halaman yan, magtataglamig na.
Napaka-ikli lang nung visit ko dito sa bahay. Gawa ng may nagpatulong lang si mama sa kanyang lakad. Sabi nga nung border niya ang dali naman niya nung lakad mo. Tapos hinahanap niya si Isabel and Joanna. Si Mary, napakabait siya. From Sri Lanka. Ang galing magluto kasi dati pala meron silang kainan. Meron silang restaurant. Kaya pala magaling magluto. Sabi ni mama, palagi niya nagluluto yan. Kasi lola din. Yan. Okay, so yan. At ako ay ready na ulit bumiyahe. Pabalik ng Saskatoon. Kasi mag-alas 7 na rin. Mag-book na ako ng Uber. Okay naman yung kalsada. Papuntang airport. 401. Kasi tingnan ko doon sa news sa CP24. So yung nanay ko yung naglalaba. Nandyan ang aking Uber. Pupunta yun ng Saskatoon. Pupunta na naman si Isabel. Naghanap si Isabel eh. Bye-bye. Yep. Bye-bye. Bulaklak mo. Yan o, kunin mo yan o. Bye. Kakalampas ko lang ng security. Hindi ko alam yung wala pang gate eh, yung Saskatoon. Yan na. B40. Yan. First time ko sasakay ng Porter. 9:45 AM, Saskatoon. Ayos, B40. Ito yung nakakatuwa pag nasa biyahe ka. Pag nasa loob ka ng airport. Buti malapit lang yung B40. Taga Saskatoon. So yan, hintay-hintay muna ng aking flight. Tagal-tagal pa, anong oras pa lang? 7, alas 8 pa lang. Meron pang isang oras para sa aming boarding. Si Isabel and Joanna sigurado tulog pa yon. Kasi mag-aalas 6 pa lang sa Saskatoon. So ang dating ko nito 11 ata sa Saskatchewan. Sabi dun sa aking itinerary. Welcome to Saskatoon ulit. Ayos. Salamat. Ano yung driver? Tinatawagan ito. Ang sarap ng init dito sa Saskatoon. Tulog pa ata si Isabel eh. Anong oras? Alas 11. Tulog ba yun? Oops. Okay, look for the bado. Look for the bado. Hunting? Count the bado. Count the bado. Look for sound! For me! How amazing! Ano? May bado? Amazing! What are you gonna say? I thought there was no Play-Doh, but there's Play-Doh! What will you say kay Mami la? Thank you! What about Papa? It's a magical flute! It's a magical. Nasa lakotsa na nga si Isabel. 82 Bake Shop. Nag-crave si Isabel ng macarons eh. Come on, Let's go. Matcha. Okay. Isabel, look. Wow. There's your macaroons. Macarons Isabel. What do you want? Hello. Hi. Oh. Oh, good. One. The blue? There's no Which blue. one? That one. Oh, that's coffee. The blue one. Yeah, that's coffee. The blue. What about this one? Blueberry. How many do you want?
Okay, so the green one and the pistachio. And pistachio, please. Yeah. Okay, let's try the matcha as well. What do you say? Thank So good, you. Isabel. Thank you. Thank you. Come on. Let's go. Thank you. Okay, that's pistachio. Oh, cheers. You don't want the blueberry? This one is the blueberry. Oh. Ah, no, that is the blueberry. Oh, this is the blueberry. Oh, this is yours. I want the chocolate chip. Wait, let's toast muna. Okay, but wait, let's take. How is it? Yummy. Yummy? Can I taste it too? Mmm. Yummy. Mmm. Ayos. Okay. Not too sweet, Dad. In fairness. Okay. Oh. Okay. Oh, yeah. Taste mo. Okay, Joe. Yeah. Mahal pero. Guys, We will. Masiram Daddy so mga ano. what? Here we go. Ano yung laman kaya? Ah, shucks. Ano ba to? Ooh. Uy. Sige, Bel. Yummy. Right here. Yeah. Pistachio. Yummy. Can I have that? Which one? That one? The chocolate one? Sige na. Is all mine? Kunin mo na, sige na. Dahil maharam. Masarap. Yummy. Masarap ano? At sino isa? Yan. Pistachio. Wala na daw silang strawberry. Siguro yung strawberry mas masarap. Sold out. So yan, bago natin tapusin ang vlog natin ngayon, ano? At si Isabel kasi nagyaya mag macaroons. Hindi mo nga kumain. Oo, kalahati. Kalahati naman. Hindi kasi yun yung nasa expectations niya. 8.5 to bake shop? 82. 82? 8.5? Ba't saan galing 8.5 to? Ano yun? 8.5 to pala, ano yun? Skate shop sa Hong Kong. Ito kasi ang nasa imagination ni Isabel na gusto niyang kainin na pinapanood namin kagabi. Nawala dito. Diba? Oo, ano? Oh, give me! Give me! Sobrang tamis siguro niya, no? I don't know, it just looks... Give me the phone. Give me the phone. Sabi niya kahapon, habang na pinapanood namin kagabi, sabi niya, give me some ate, have it. Kaya ngayon, wala dito. Saka kakabalik ko lang din, galing Toronto. Toronto. So kanina maganda yung experience ko sa first time ko doon sa Porter na na airlines na yon. Natsambahan pa. Bigla akong pinage. In-upgrade yung yung upuan. Business class. Business class ba tawag doon? I don't know, basta may pa-meal. May pa-meal. Dapat 20A ako, 20A. So, malayo. Malayo. Ang nangyari, ginawa akong 4C. Tapos, yung hanggang doon lang sakat na yun, yung libreng breakfast, lunch and dinner. Parang gano'n. Pipili ka lang kung anong gusto mo. Ang pinili ko yung kanina, tawag doon. Yung oat. I don't know. Na may prutas, tapos may pa-drinks. Ayos, sabi ko, ayos Tapos ang lawak nung... Nag-enjoy? Malawak yung legroom niya, kaya hindi masyado pagod yung ko. Kagaya nung papunta ko ng Toronto, halos natulog lang ako sa biyahe. So okay naman yung lakad namin ni Mama, tapos yun nga, napalaban nung wala naman sa plano yung box time yun yung naiwan namin ni Joanna. Way back 2022. Kasi 2022 December natin yung ginawa. 2022 pa pala yun Expired na lang yung mga chocolate. Kaya pinagtatanggal ko yung chocolates. Worth $300 din yun. Pinagtatanggal ko yung chocolates, expired na lahat. Tapos yun, naisipan na namin yan. May pera pa doon. May pera pa doon, dolyar. Kinuha niya na. Kinuha mo lahat? Kinuha ko lahat. Sayang yun. Anyway, let's go. So, punta muna kami ng Kasi Costco. maitatry kaming... Tadi nasan? Nandito. Let's see kung anong ewan ko, nakalagay kasi coupon 160 CAD. So tatanungin namin kung
consumable kung pwede namin itong gamitin. Let's go! Yep. So, yun lang ang vlog namin ngayon dito sa Saskatoon City. Ilang araw din yung lagyan na bago natapos. Paputol-putol. Well, see you po ulit sa mga susunod na vlog natin dito sa Saskatoon. Punta muna kami ng Costco. May pasok po mamaya eh. Yeah, let's go. Alright. Bye-bye.